Pasko ay sasakin na. Pasko na, Pasko na. Dance ka na. Tayo nang magkaisa. Pasko na, Pasko na. Simulan na ang saya. Alright, everybody! Grupo Indio ko, Grupo Indio ko. Grupo Indio ko, Grupo Indio ko. Isama si Jeboy at ang grupo. Nailiwanag na ng mga kate. Natayo na rin ang mga Christmas tree. Ang mga parol ay nakasabit na. Maging ang sasayang. Oh, sige na, tira. Tararat, tararat, Boom, boom, boom. boom, tarat, tarat, boom, tarat, tarat, tararat, tararat, boom, boom. Ah, picture.